Makikita natin sa sample sentence na to na makailang beses nang nabasag ni Joy ang glasses. 3 beses na. Sa ganitong mga sitwasyon, kapag gusto nating ipakita na ngayon pang ilang beses na nangyari ang isang bagay, gagamit tayo ng present perfect tense. Kaya option D ang tamang sagot. Kapag sasabihin natin, it's the first time, it's the third time, it's the fourth time, or pang ilang beses man yan na time na nangyari ang same situation, ang kasunod na clause nito ng expression na it's the first time or third time or fourth time, ang clause na kasunod nito ay present perfect tense ang verb. So sasabihin natin, it's the third time this has happened. Ang past simple na nasa option A ay about lang sa mga nangyari noon.